This is zboymntbn. Previously on AKONG Life. You almost dropped the pizza. Uy! The delivery of pizza from Alberto. We're gonna call our mom. Mame. May nag-order ng pizza, me? Ha? Nakabilan no ko dari galit mi niya. Nato ka dari pizza. Bakit ito si Daddy? That was weird. The Reese. Get Spotify Premium. No more ad interruptions. No more senses. Kuya, wato sa mas kapag sa elevator. Ito sa katae, joke. Buho eh. Talaga siya kasi bumubula na siya. At saka hindi siya hindi siya yung parang nag-hard yung par ng aso. What's up guys, this is Yoyo and today's video. Meron sa mga sulti sa vlog ni Kuya mi. Mga comic Marek! Welcome to the vlog. Feeling Daro Squad. May feeling dato squad. Abil, maka sa squad na kami. Feeling dato? Oo, may. Dato kang kuda. As we look around the city, lights, felt so right. Galit? Lawas shit, hapitan nila mo ko ano eh. So na day hapit madisgrasya guys. Katong galit tayo dahil ba katong napalit ag-apple. Nagpalit mi apple. Nagpalit dito mi apple ti sa SM ato ba? Na may baligang apple sa SM ba din. Kito daw nangutana ka. What the fuck? Transformation? Wala sa mo sila bad mood today. Gusto go. Tara. Yeah, iyo pag cinematic ko ya. Ting. Pakita yung hon. Ting, tara, ting, ting. Bali uy. Ting, tara. So a lot of people here pala saying that this marriage is cursed daw. Pero I'm not saying to the management na ano talaga curse talaga to. Kasi 3 resort na daw ang nandito before. Like the letter C, hindi ko alam kung ano yun, Costa something and the Steffi's at ngayon ay Marik na. So that's it. We're going to try the Marik if maganda ba talaga tong Marik na to. Kasi a lot of people are posting in their Facebook and social accounts. That's it. Some of the conspiracy theories we found in Marik is there is a pretty girl there na mo na and the Chinese si Jared. So kutob na ng Davis tanaw guys no kaya hindi mo ka-afford sa Marik. Pero ang amo yung buhaton diri guys is that the fact na anuhin po namin yung staff, sasabihin po namin mga vloggers kami at i-feature ang Marik. Yeah. So sinabihan na nga po namin yung mga staff doon na papasok ka kasama sa Marik dahil YouTubers kami. Then yeah, isugtan mi nila nga musod sa Marik then. So musod namin nga nasa sa mga gamit. Go guys! Okay, go. Warning, protective CCTV. Shit! Dito na nga po kami sa Marik. Dito na po kami sa loob. Oh my God, ang daming tao guys. What the fuck? Daming tao. Ay, ang daming Amerikano dito. I'm actually one of them. I'm actually one of the foreigners in here and it's like, I came from, England. Ay, wala man siya. So, nandito na nga po kami sa loob ng Marik. And there's a lot of foreigners and I'm also one of them. But room 6, Kuya, conspiracy theories about the number 6. Oh God, that's so creepy. So, ito, oh my God, there's a lot of colors. There are also like, you know. Layo lang din ng Marik, no? I thought it was very big. I love it. So 10 PM na day kutob ang pool din nila, no? And It is it's actually about 10 PM. May man yun sa Mga 10 PM kay Kuan. It's actually 10 PM ang bitin, grabe. Ako mag-uwan. So it's actually 8-4 na day, guys. And then 10 na kutob ang pool. So mga ano sa amin. Dad, what's wrong with that face? Conspiracy theories about deep water. What? Pipi kay Wade suga. Awesome. Nagkabimpan ko. Ay, sorry. Ay, kukong ka doon. Ay, kukong. Ito yan. Nagkabimpan ta, di ba? So, sa chikal, wala din siya kay.
Ako sa mag-share. Hi guys, in the search of the Avengers Infinity Stones, I now find the Soul Stone. Conspiracy Theory 101. Di dapat na-light sa kuan. Sa higdanan. Why? Bakit ang mga tokon sa gibuhat ng susunod? You love me, that good insect. Supermarket flowers from the windowsill. Hi guys, this is Zboy. This is my last video of this hair because magpatupin ako guys. Done to my hair. Nao ka pa tingin mo. Wala lagi di lagi pwede daw. Nao man. Basta ayun na lagi akong ipon, akong buhok ba? Daw. Cool akong buhok. Unsa na akong buhok, Kil? Unsa na pagkusa ko na, unsa imong pananaw? Oo.